ilan sa mga nagtatanong, no, na mga friends natin, yung mga price daw ng mga niluluto. So, this time, mga nakamagkano ba to? Ay, in total. Tapos na, ganun lang ka-easy, di ba? Hello, mga kamilotski! What's up, what's up, what's up, mga kamilotski? Good morning! Happy Mildred! Hindi mo ako! A very, very, Merry Christmas! Hello mga kamilotski! Ang taas? Hello mga kamilotski! Kamusta kayong lahat? Na-miss nyo ba ako? Well, tayo ngayon ay manunood ng pagluluto ni Dabi. At ito ay, ano bang niluluto mo ngayon, Dabi? Fried tofu with oyster sauce. Wow! Ang sarap naman yan! Siyempre may oyster sauce yan. Okay. So, sige, panonoodin natin kung paano niya lulutuin ang masarap na fried na tofu with oyster sauce. Yan, ang kanyang ano. Gigisa lang natin siya sa bawang sibuyas. Okay, bawang at sibuyas. Okay. So, slice na bawang at sibuyas. Lagyan natin yung sibuyas. Siyempre, nilagyan ng mantika. Okay. Nilagyan ng mantika. Tapos, ayun na, inuna niya na yung onion. Then, mix muna natin. Mix natin. Ayan. Masarap na maraming sibuyas. Isa pa lang tayo ng sibuyas. And next natin is the garlic. So while hinigisa natin ang sibuyas at bawang, put some pepper. Ayan, nilagyan din ng paminta o pepper, black pepper. Then next, let's put the carrots. So, in-slice na carrots. Ayan. Dahan-dahan niyang ilalagay. At imimix sa garlic and onion. So, ilang carrots dito? By the way, ilang munang onion ang ginamit mo? Dalawa. 2 medium-sized onion. Okay. And then, 2 medium-sized onion. And then, we also have, ano yun? Garlic. Ilang garlic yun? Siguro mga 8 cloves of garlic. And how many? Ito, carrots. Isa lang yan. Anong size ito? Maliit ba ito? Medium lang. Medium size na carrots. So, bakit nilagyan natin ng carrots? Itong, Since wala naman iba. Ako, so, normally, ano nilalagay mo dito? Parang yung capsicum ba? Yan yung nakikita kong nilalagay mo. Capsicum din, later. Dapat meron kong broccoli. Medyo spicy yung broccoli. Medyo konti yung pagbumika. So, hindi lang yun na wala dito. So, since matigas yung carrots, so, kailangan natin yan.
ka pa ng medyo pag-add. Mga ilang minutes yung carrots para medyo lumambot. Siguro mga 5 to 7 minutes. Ganun pa siya katagal. Pero pwede na rin natin timplahan. So, timplahan na natin ang sauce. Ano yung nilalagay mo ngayon, Dee? This one is an oyster sauce. It's an oyster sauce. Ilang oyster sauce ang kailangan ilagay? I'll be putting 60 grams, 260 grams of oyster sauce. Okay, 2 packs of oyster sauce with 60 grams each, correct? So, yun yung kailangan ilagay. Sa mga ingredients na nasabi kanina, na 8 cloves of garlic, 2 medium size na onion, 1 medium carrot, and 1 medium carrot, at saka, ano pa yung nilagay natin kanina? Yung pa lang naman, ano? So, yun. Tapos ilang water to? Ilang glass of water or ilang mga ansyado mo? 2 grams. 2 glasses of water. Bakit madaming water nilagay mo? Mapinayin kasi ilalagay ko. Okay. Ano yung nilalagay mo ngayon? Parang oyster sauce ulit yan, Tama na natin kung nagkarang mali. So ilang grams to? Yung 60 grams na 60 so 120 lahat yon. Yeah. 120 grams kanina na oyster sauce, dinagdagan mo ng 30. 30. So 150 grams na lahat. Am I right? Okay. So, 150 grams of oyster sauce. Nilagyan niya ng water. 2 glasses of water. Yung mga ingredients natin na ginisang garlic, onion, and carrots. Ito, lalagyan natin siya ng cornstarch para medyo malapit siya. Okay. Para lumapot, lalagyan natin to ng cornstarch. Ayan po. Ilang cornstarch yung inanay? 3 tablespoon? 3 tablespoon ng cornstarch mixed with water. Yung nilagay niya para daw lumapot. So, yun pala yung secret din niya. Okay. So, lagyan natin siya ng ulit ng konting pepper. Ano lang nalalagay? Nilalagyan niya uli ng pepper. Ayan. Masarap talaga yung mga spices. Pag nilalagay yung spices. Next thing Wow. is sugar. Okay. Let's put some brown sugar. Brown sugar. Ilang teaspoon ng brown sugar? Ilang teaspoon ng brown sugar yun? Tatlo. Okay, But okay. you still taste okay sa panlasa. But you can see, Lumapot siya, no? ayan. Try natin. Taste it. Ilang minutes ba to? Depends on the Carrots. carrots. Kasi yung Let me check it. Let me taste it. so, let's put na yung bell pepper. Okay, so yung susunod na nilagay mo ay Yung bell pepper. So, dalawang medium size ng bell pepper. or yung capsicum. Kailangan ba red? Or yellow? Ayun kasi yung available. So, pwede naman maghalo kayo ng medyo green para at least may ibang kulay. Mm-hmm. So now, lalagyan na natin yung fried tofu. O yung tokwa. So ito, bali 20 pieces na 20 pieces na tokwa. Okay, so yung mga nilagay niya naman ay yung kaninang kinot or ni-slice na 20 pieces na tofu or tokwa. Ayan, pinagsama-sama niya sa isang lalagyanan at kayo minimix niya na dun sa sauce na una niyang ginawa. Ayan. Mukhang masarap. So, para sa mga medyo ano dyan, kasi good din naman ng tofu, right?
pwedeng i-alter niyo ito dun sa meat na kasi medyo mahal na ngayon ang baboy at beef. So, yung pork and beef, pwede siyang kapalit, no, ng mga meat or baboy or ng beef. So, absorb na yung sauce. And absorb na yung sauce. Let's lock natin. Nakakaliwan yung mata. So, let's put yung dahon ng sibuyas. Para we have this fitting on the ibang kulay. So, ayan na. Naglagay ako ng dahon ng sibuyas. Para pampalasa din. At the same time, we have this leafy vegetable kahit paano. Nagkaroon ng kulay. Nagkaroon ng kulay. Sa kayo, nagkaroon ng ibang kulay. So, ayan. Medyo malaki lang yung hiwa ni mother. So, ayan. So, yan lang natin ang mga So, ilan sa mga nagtatanong, no, na mga friends natin, yung mga price lang ng mga niluluto. So, this time, magkano ba to? Ay, in total, siguro na lang. yung sa Tokwa kasi, yung 20 pieces, it's 100 pesos. 100 pesos. Yeah, yung sa dalawang oyster sauce kasi, it's 50 pesos. Tapos yung maliit, siguro mga 8 pesos yun. Then, yung carrots, medyo mahal kasi yung carrots. Siguro abot din mga 250. Nasa 250. Kasama na yung Mga ilang servings to? Madami to since anim tayo in the family. Then, probably hanggang evening na pag may natagawa. That's good, no? So, that's it. Okay na yan. Tapos na, ganun lang ka-easy, di ba? So, now, lalagyan na natin siya sa pan. Yan, nililipat na natin siya. Para naman medyo. Presenta mo lahat. Sa pan. O, di ba?